Dito tayo ngayon kay Dani, window door, curtain, power lock, repair shop. Hari pala. Harian na lang ito. Harian dito. Malaking ganda na ito. Kaya makain. Yun. Ay, masok na yung lock. Yan ang laki. Sink ba yung case niyan, kuya? Ito sink. Sink, no? Plastic. Yung sink yung mga ano, no? Plate, yung plate, tornito rin yung ano. Hindi ka talaga marunong mag-repair, talagang obliga kang tumakbo sa mga marunong para pa-repair ng ano, ng window. Ito kayo sa gitna. Ah, wala, yan, wala. Lang siya. Oo. Sino si Dani, kuya? Ikaw? Wala namang madadala sa kurito. Sarado na kasi si Per. Oo nga eh. Pero okay na yung, ano, yung gumana lang yung ano ko, pantingin. Mahirap yung blind spot eh. Pag atras, pag ano. Ayan na rin. Para mga
gam. Hindi nagagalaw-galaw. Pero mga ganun pa rin siya. Pag tinamaan siya, sasama pa rin. Kung gusto mo isa okay. Pwede pa rin tupi. Ayun. Kaya lang dyan nasisira yan eh. Oh, yung sarap tupi, di ba? Napepersa yung mga ano niya, no? Mga joint. Kasi malakas yung spring siya. Oo, malakas masyado. Matigas kasi eh. Aserong asero. Batang Banawi rin kayo, kuya. Kasi mga marunong sa Banawi, nag-ano eh. Nagtatayo sa labas eh, ng Banawi eh. Sa Banawi. 1980, 90s. Nandun ka na sa Banawi. Hindi pa ganyan ang Banawi natin. Marami ng durumog. Ang gagawa ng parehas, nadadami sa mga Sa mga kalokohan, no? Yan, lagay mo ngayon dyan. Minsan nga nagpagawa ako ron eh. Ang daming umikot sa sasakyan ko. Box type sa sasakyan ko ha. Kadani ha. Ang nangyari, yung mga pin-on ko, napalitan ng local. Mitsubishi. Kakaiba niya, yung isa edition, pag medyo may umangat sa medyo. Oo, yun na. Oo. Ang dami na yun. Tapos susunod. Magagawa na ng resibo yan. Oo. Boss, ito boss. Yung ginabit ko boss. Tapos susunod nun, may tupi. Masilya na natin. Meron akong Pilux. Kaya mabilis doon. May kuling ka magpintura. Kasi kompleto eh. Masakyan doon sa karaw. Matakbuhan na eh. Yes, yung mga kapuso, kapatid, kapamilya, anak, simbahan. Papapalit lang tayo ng harapan ng tint ng ating kotse. Yes, yung mga kapuso, kapatid, kapamilya, at nagpapapalit tayo ng car tint. Medyo lumabo na yung ating car tint dahil nag-stain yung kanyang sun visor. Yung video ako, kuya. Popost ko para sumikat si Kuya Danny. Ayan, no. Ganun pala ang pagsukat ng tint. Sa labas sinasalpak muna bago ikakasa sa loob. Wala nang marka. Kakasa 19.
Kakabit na yung pin. Ready. Ano pa?